ko na naman pala ni Saramrag. Ay, may eskwela na naman. Ay, inuuga ka na ko at ang nagparanaw kami, tamirigos kami sa Ranaw. Anong oras na raw? Ay, alas 5 na pala no. Ay, gisungon ko na raw si igin ko. Ta nakapag-iron-iron na ako kung mga babalunon ka. Di na naman nagbubuwat modto na. Gisungon ko na raw yun eh. Siton na to si mama. Nagturog-turugan sa na ako. Yan hindi ako maka-eskwela o kaya pag inunga ako. Migsabi ko makulog na payok ko. Ngayon di na naman ako magluog, tamirigos kami sa Ranaw ko mga barkada ko. What? Turog-turog na ako, tas ito nagta si mama. A few moments later. Tikboy. Pagbuhat na raw siton. Mudto na baga mag-eskwela na naman ka, di na naman ka nagbubuwat. Oras pa yan. No. Ay, di mo kapag para uro-uruan. Bumuwat na ka. Mauri na naman ka, di na naman ka nagbubuwat. Nakapag-iron-iron na ako sa adik ikala, katurog mo pa. Bay dun mula ako nang ani kabagoy. Nagluto na ako sa mga babalunon mo sana. So uniform mo, naplansya ko na. Oh my God! Wow! Magbuhat na kasi ito na. Wala ka dugay naman bagama. Alas 5 pa sa naman. Alas 7 pa man uglat mo na. Mga 10 minutos pa. Turog-turog pa ako sa agbit. Ay, di mo ko pagparkuhaan kito 10 minutos mo. Ay, ikang masimton na naman ka. Nagigibo na naman ka sa istorya. Bag-abo mo na naman mag-eskwlang igini ka. Sige. Pasige ito na 10 minutos mo ha. Ning pakatas ka 10 minutos, bumuhat na ikang igini ka. Tama pupuniti tay ka. Pwede na! Ten minutes later. Sumamaman ko, alat man muna nga ni. Ay, unong ulat ang mga piste ka. Sabi mo 10 minutos sana. Ay, ikang igini ka, pigpapalibong mo na naman na payo ko. Bumat na ikasiton. Makulog kaya payo ko ma. Bago di ko kayang magluog. Gusto gabi ko pa kaya adi na mamati. Oh God, please, no! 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 Kaya raw ko sa imong igini ka. Tag ko na naman ka makulog. Ay ba ko di magpaparestylan. Maglugi ka. Kaya nga ni ako biyong nangunguro mo. Tabaga ako inuuro agnaw. Ay di mo ko mapag-stylan. Tagalin ako sa tuluwas subago. Mirigos palan ka mo na naman sa Ranaw kaya abong magluog. Agko ko sa dihangga pag di kasi kanagbot mintang baradi ka nimo bumat na ka. Di kami mirigos sa Ranaw. Isay naman sa imo nagsabing mirigos kami sa Ranaw. Buot ka idi. Di ka bubuhat talaga. Ikaw mga stick. Ano di naman gusto sa hangin, mga nagbuot na ako, nagbuot na nga nagbuot.